So, hello guys. So, meron na naman po pala ulit tayong nabudol kay Lazada. At eto na nga ang kasagutan sa mga sumasakit nating balakang at likod sa tuwing naglalaba tayo. At excited na nga ang batang kulit na yan na buksan ang box. At ayan na nga guys, open na siya. Ayan yung manual niya. Ang kagandahan po, meron po siyang spinner. At yan po yung basket niya. Ayan yung wash and spin timer. And then, yan naman po yung outlet niya. So, ayan guys, na-testing niya. Malakas siya umikot, diba? Meron na rin siyang blue light antibacterial. Ayan po yung spinning basket niya, tsaka yung hose. Ayan, tapos na natin siya paikutin. Drain na natin. Ngayon naman, dryer na natin yung jacket na nilabhan. Ikot lang natin siya counterclockwise hanggang sa tumunog siya. I-level po natin yung paglagay para hindi siya masyadong maalog pagka nag-spin na siya. Ang galing, diba? May portable washing machine ka na, may dryer ka pa. Ayan, habang inaantay natin matapos, kain muna tayo ng rambutan. Tada! Pwede na siyang isampay. Thank you for watching.